Dito, dito. Hey guys, welcome to my new video guys. Ang gagawin natin ngayon guys ay magtuturo ako ng paano gagawin ang luyang dilaw or turmeric with malunggay at niyog. Base lang to sa experience ko kasi may cyst ako sa mata. Noon dalaga pa ako noon. Kaya gagawa tayo ng gamot para sa mata ko at saka pati na rin yung sa ubo ko guys. Let's go to Inday Vilma's channel. Simulan na natin, lilinisin muna natin to ng mabuti ang ating luyang dilaw or turmeric. Kasi may mga gamot siya. Yung mga ugat yung pinutol ko. Hindi naman po na ito panitin. Hindi na yung babalatan. Ugasan na lang ng maigi. Ugasan na mabuti. Bisala muna. Salain muna bago diktikin para matuyo-tuyo lumay. Para pure na katas ng duwa, walang tubig. Ilagay natin sa plastic para hindi na magbanggol. Tapos ito, idikdik ko na. Pasensya na guys sa ginamit ko guys kasi wala akong materialis sa pag dukdok sa duwaw kaya ang ginamit ko martilyo. Banggoron. Pero kung mayroon kayong maghabuling luto, pwede na yan. Kasi wala akong martilyo na isip ko. Pero na ibangguran, pwede na magbanggol. Pero binabalot ko naman yung martilyo para malinis ang pagkagawa ko. Pwede man gyapon bangguron pero mas madali magkuhan. Tingnan mo muna natin yung malunggay. Pakuluan ko muna tong malunggay. Itong malunggay, hari sa mga gulay. Hari sa mga gulay. Alam na yan ng mga bata. Malunggay, hari sa mga gulay. Pakuluan ko muna to. Yan nyo lang dito para hanggang kumulo siya. Magkulay yellow ang tubig. Yes. Iwan ko muna to. 5 minutes. Ayan. Na bit-bit na lahat. Ihalo ko na yung gata. Ayan, ihalo ko na yung gata sa duwaw. Alam nyo ba guys na mabisa din ito sa yung gout, yung mga naghubag na arthritis, saka yung
Yun sa toto eh. Yun sa pamangkin. Bigain natin. Wala ng pamilya yun. Ay, Bim! Saka yung Bim, ang kuan, Bim, kamunggay patya. Patya? Disyuria. Wala sa Bim, i-off sa ang kuan, kusol, Bim. Aral, pati yung mga Katapos Upa. nito, sakiin. focus na. Mas tiasa na Pwede nila. na. Saka na bagbubag. Sige. Stop mo muna, Bim. Tayo sa kamunggay. Kala ko, ano na, tapos na. Ayan, kumukulo na. Papalamigin muna natin yan, guys. Tapos, pag malamig na siya, ilipat ko sa lagayan para dagdagan natin ng konting tubig kasi mainit yun. Para pwede na inumin bago tayo uminom ng katas ng duwa sa niyog. Ay, pagkatapos pala, ay, mali na naman si Aki. Pagkatapos uminom ng duwaw, iinom sa sabaw sa kamunggay. Wala na timpla ha. Gilaga na, tubig na siya. Yan, pinipiga ko na. Pipigain ko na to. Yan, isala natin. Yan, marami siyang katas na yan. Picture ang katas be, diri i-focus be. Ayan. Ipababa be. Iba. Ipatumba ba, ipaana. Atubang sa imong cellphone. Hindi man makita. Ay, dire. Ipatubang ba, ipailalom. Makita ang pag-agas sa katas. Nera, kana. Videoy ang katas. Alam na akong helper. Sige diha, sa kanan na. I-stop sa kay. Lasa salaan, isala ko to, pwede na inumin. Yan, ito lang katas, may isang baso. Ayan, kalahating cup. Hindi na napuno. Ayan, yan ang katas niya. Ay. Ayan na ang katas na kamunggay. Tapos yung duwaw. Walang uminom. Ayaw nila, bigtuhan sila. Yung kasama ko. Ayan si Ate. Ayaw uminom. Yes, nahiya siya. Nahiya. Ay. Bye-bye, B. Hanggang sa susunod na video, guys.